Linis time. Parang marami ata akong kailangan tapusin ngayon. Aba na ng buko. Pagupit kaya muna tayo. At ang petsa natin ngayon, guys. Anong date nga ngayon? Ay, wait. Hindi abot. Hindi abot. Tapos kuha ito muna. You know, yung kalendaryo. Di abot, maikling braso. Oo, sa gilid. Ayan. So, yun nga guys. Nagpagupit ako last. Wait lang guys. Ayan. Last August 5. Ayun ba yan? Yan. August 5. And then, ano na ang date natin ngayon? 6. Hindi. 7. 8, hindi. 9, hindi. 10, 11, 12, hindi pa rin. 13, hindi pa rin. 14, nope. Date natin ngayon is ayan. So, August 15. 2 weeks na akong walang upload. Yan. Ito ang tayo ngayon. At ang dahilan kung bakit medyo napatagal po ang ating pag-upload ay dahil medyo na busy lang po ang inyong lingkod the last few weeks dahil naghahanda na po kami sa aming Linggo ng Kabataan celebration. Bali ito siya guys. Yan. Kaya tutok lang kayo guys. Ipopost naman namin sa Facebook yung mga programa para sa ating mga kabataan. And back to our video, meron tayong dumating na package. Bubuksan na natin siya. Maganda to. Maganda to. Bubuksan natin siya guys, no? Ayan. At ano nga guys itong item natin? Isa pong helmet chin mount holder para sa ating action cam. And kailangan ko to guys para every time na nagkakaroon ako ng rides, nagmo-motovlog tayo, nagkakaroon ako ng communication sa inyo. Para simpleng kwentuhan din, di ba? And kung mapapansin nyo guys, sa clip ko na to,
Habang nagda-drive ako, nagre-record ako gamit itong selfie stick. So, pag hawak ko siya sa kaliwa, medyo mahirap. At mahalaga itong ating na-order para at least naka-install na siya sa helmet. And then, madali na ako makipag-communicate sa inyo. At install na natin siya. Sakto guys, may lakad ako bukas at gusto ko samahan nyo ako para at least magamit natin itong ma-install natin kasama ang action cam para makita natin kung gaano siya ka-consistent or ka-stabilized. Mukhang safe naman siya. Maganda yung pagka-install niya, maganda rin yung item, rubber. And kita-kitsa lang tayo bukas guys. And nandito na guys ang ating mga winners sa ating last vlog na kung saan may katanungan kami. Ang katanungan na ito ay ilan ang na-accomplish naming steps patungo sa Luzon Datum at ang tamang sagot po ay 555. And here are the winners. Ma'am Leslie Ann Flores, Ma'am Caroline Olavides, and Alicia Orbeta. Congratulations sa inyo guys. Congratulations po sa inyo guys. Para maklaim po ninyo ang inyong mga premyo, PM nyo lang po ako sa aking official Facebook, Ethan Foryo Valdez. Sa lahat naman po ng mga nag-comment, nag-participate sa aming video, maraming salamat guys sa inyong pagsuporta. Big shoutout po sa inyo. And shoutout naman natin guys ang ating mga malulupit na subscribers and from D, sa aking pinsan, kay Boss Christopher John V. Carino, Pops Christian Kian, kay Ma'am Vienna Cha, sa aking kaklase Dwin Invincible, and kay Ma'am May Morales. Shoutout po sa inyo guys. At sa ating mga tropa naman from Facebook na nag-chat po sa atin, kay paring Kevin Ichon, sa aking pinsan Marjon Palarcuna. Big shoutout sa inyo guys and stay safe.